Hello, good morning. Nandito ulit tayo sa Tinawagan Hills. Dahil kami lang dalawa. Dapat kinasuso ano. So, motor. Di ba nasa piling? Yan o. Tingnan nyo naman. Yung mga gusto dyan mag-relax. Nako, kumakaway po ang tanawin dito. Tinatawagan kayo na pumunta daw kayo dito para i-experience ang malakas na hangin. Yan, tingnan nyo ang view dito. Ang ganda. Sa tindera, maniigong may nakabantay kay kuyaw kong mapalgan sa silingan nga nagsulod-sulod. Hinimbot ang bisag si mama, paistoryaho. Diyos ko na, ayan ka na naman. Ang biling ko sa'yo ay huwag masubrahan. Gumamit na ng tama na kaya sa isipan. At huwag kalilimutan ang sermon ni Lexpra. Hey, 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 yeah, yeah. Tao ang inyuhang tapo kasabay kong amigo ug amiga. Takay-takay, didididong si Pipa sa bulsa palihog ko sa lighter. Kaya ko nang andamon ang bangko ulam isa sa area. Dito muna tayo sa pansitan ng Tinawagan Hills. Pagkatapos mong mag ikot-ikot at umakyat dun sa taas, dito magugutom ka sigurado. Sa mga di po pala nakakaalam, pwede na po pala ditong magstay overnight. Meron na silang pinaparentahang cabin at mga tent na pwedeng ikabit magdamag sa murang halaga lamang. Pero na din pala ditong kainan sa paligid, kaya pag nagutom kayo, alam na. Hanggang dito lang po, babosh.